Kalahating trilyong pisong mas mataas sa kasalukuyang budget ang hiling ng ehekutibo na panggastos ng gobyerno para sa susunod na taon. Binawasan ang pondo sa ayuda para tutukan ang kabuhayan ng mga may hirap. Ang iba pang prioridad sa pagtutok ni Sandra Aguinaldo. Isinumita na ng Budget Department sa Kamara ang dire-request sana nitong 2024 Budget o National Expenditure Program o NEP. Kongreso kasi talaga ang may kapagyarihang maglaan ng budget ayon sa konstitusyon. Ang hiling ng ehekutibo, mahigit 5.7 trilyon pesos na mas mataas ng 9.5% kumpara sa budget ngayong taon. Bahagi niyan ang mahigit 5 bilyong Intelligence Fund at halos 5 bilyong pisong Confidential Fund. Pinakamalaki ang hinihinging Intel Fund ng Office of the President, kasunod ang sa Office of the Vice President. May hiwalay pang hiling na Intel Fund ang Department of Education na pinamumunuan din ng Vice Presidente. Mas palaki pa sa hiling na Intel ng Department of National Defense na pang-apat lang. Confidential and Intel Funds, meron naman pong guidelines yan from COA on how to use the funds. Sa mga prioridad na sektor, may pinakamalaking budget ang edukasyon, kasunod ang public works at health, bago ang iba pang sektor. Nakatuon din daw ang panukalang budget sa pagpalakas ng purchasing power o kakayahan ng mga Pilipino na bumili, lalo na ng pagkain. Gayon din ang paglaban sa epekto ng pandemya, tulad ng pagpuno sa naging kakulangan sa edukasyon, kalusugan at pagpapalakas ng social protection at pagbangon na ekonomiya. This budget will continue to lay the groundwork for future-proofing the economy and making the country's growth inclusive and sustainable. Bilyong-bilyong pisong inilaan sa mga national rice at national corn programs at iba pang proyektong pang-agrikultura. Halos 1.5 trilyong piso naman ang hinihingi para sa infrastruktura, kabilang ang mga railway system, pati mga school buildings, ospital at health centers at water at power supply systems. Tuloy rin ang programa para sa mga may hirap tulad ng 4Ps, pabahay at food stamp program. Tututok din daw sa pagbibigay ng kabuhayan kesa basta ayuda. We did not reduce the budget for cash assistance. Ang ginawa po natin ay nagdagdag po tayo ng pondo para po sa employment, yung livelihood po ng ating mga sa agencies na nagpo-provide po ng livelihood. This is under TESDA. Meron din po tayo sa DTI. And meron din po tayo sa DSWD. Paalala naman ni Albay, 1st District Representative Ed Seligman, dapat alisin ang tinawag niyang FAT o taba sa budget na maaaring itinatago raw sa NEP. Pangako ng DBM at ng liderato ng Kamara, magiging maingat at magbusisi sila sa pagtalakay ng national budget para hindi masayang ang pondo ng taong bayan. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok 24 Oras. Good news mga kapuso! Maaari niyong mapanood ang 24 Oras at iba pa naming mga newscast sa aming YouTube channel. I-click lang ang subscribe button na lalabas sa screen. Sa mga kapuso abroad, maaari niyo kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.